Kanina guys, papunta ako ng North Cebu. Huminto lang ako sa highway. Napansin ko itong bahay. Kaya pinasok ko dahil may aso na tumahol. So naisip ko may tao kaya pinasok ko. Ito po yun guys. Maing buntag tay. Di na nahapit lang ko kay nakalingi ko na imong gipuy-an. Nagpadung ko karon unta og San Remigio, nagmotor ko. Nakalingi lagi ko na imong bahay, nagtuo ko wa ni tao. Ani oy. Naunsa imong mata tay? Adi mo ko kita. Di ka kakita? Di. Kisa may mong kauban dire. Ada para lang. Abi na ko gulay tao kay kining gubaon na laging bahay. Ada. Di ang tao ko di tutulong ko. Mao ba? Pero ang pandungog nimo okay no imong pandungog no? Oh. Pandungog lang. Ada. Paminaw lang. Sa paminaw lang oh. Ang diferensya ang matara. Matara. Dugay na imong mata na ako antay? 2001. Pila man imong edad ron? Right. 72. Si 72. Oh. Pura buyag no? Guwang-guwang na puday ka tay. Ano ko sa iyan araw ko. Ang imong antay pamilya asa man lain? Akong pamilya to dito sa Bawo. Tigbaw. Asa man na Tigbaw? Bawo na diyan sa Aw, baw sugod? Oh. Ah, mao ba? Ana ra pagka matuog diha tay. Oh. Yan po guys, diyan lang po si tatay natutulog sa likod ng inupuan niya. May tungod sa imong mga kwantay kanang pangonsumo, unsa may kinsa may muhatag nimo dire? Allah ko na ako ito mga kumabos, hatag na ko, ako mga umangkon. Naaray mo tunol. Oh, Ito guys, papunta ako ngayon ng San Remigio tapos napansin ko itong kubo. Nasa gilid lang ito ng kalsada guys, nasa gilid lang. Yan po yung kalsada, papunta ito ng Bugo City. National Highway ito guys. Tapos napansin ko itong parang sira na nakubo. Akala ko walang tao. Pero meron pala nakatira isang matanda. Isang matanda nakatira guys. Ito po yung bahay. Halos wala na po siyang dingding. Bubong na lang siya na nakaano sa lupa. Yan po. Nasa gilid po ito ng sapa guys. Yan po sa baba. Ilog na po yan, ilog. Nasa gilid. Nasa gilid ng ilog. Yan po. Si tatay po guys ay isang bulag. Bulag po si tatay guys. Ngayon guys, bigyan ko si tatay ng pera. Kasi wala akong dalang kahit ano ngayon, tay. Anong pangalan mo, tatay? Si Rizal. Si Rizal. Si Rizal. Oh. Si Yang Rizal. Ang apelyido, tay? Ermita. Ermita. Ang pangalan ni tatay, Simisar Ermita. Si Rizal. Oh. Si Rizal. Ermita. Yan po ang pangalan ni tatay. 72 years old na si tatay. Wala po siyang kasama dito sa bahay. Ito guys, oh. Ang bahay ni tatay. Parang bubong lang. Bubong lang na nakaano sa lupa. Wala po siyang tawag nito, walang haligi. Matagal na ba itong kubo mo, tay? Dugay na ni tay? Ito. Nakakuha ko na ako. Tapos bagyo Lulada. Pagkatapos ng Yolanda, dito nakatira, tay? Oh, din. Ako na haligin na. May haligin na sila. Sabi ni tatay, siya pa rin ang nagsasaing para sa sarili niya, pero palagi siyang napapaso ng apoy
Kasi hindi po niya nakikita yung apoy, minsan nahahawakan niya kaya napapasok yung kanyang kamay. O yan guys, binigyan ko si tatay ng kunting pera para mayroon siyang magagamit pambili ng mga kailangan niya. Kasi sabi naman niya mayroon siyang mauutusan na pinagkakatiwalaan niya kung mayroon siyang ipapabili. So nag-iwan na lang ako ng kunting pera kay tatay para makabili siya ng kung ano-anong gusto niya. Yan tay, ito lang po muna ngayon tay ang maibibigay ko sa iyo tay. Ikaw na pong bahala kung ano po ang paggagamitan niyo sa pera para pambili po niyo ng pangangailangan. Sa mga nais mag-abot ng kunting tulong para kay tatay, maaari po kayong mag-message sa aking Facebook, Lito Tabares, at sa aking contact number 0927-206-8161. Iwan ko po sa description box ang aking Facebook at ang aking contact number para po makontak po niyo kung sakaling mayroon po kayong ihatid na kunting tulong. Shout out sa lahat ng bumubuo ng Team Bistag, Bistag Denmark Torres, kay Bro Rini at kay Ma'am Philadelphia. Shout out. Shout out din kay Boyet Imperial, Bini Vlogs, Love Heart Channel Alaysa, Lorena Pabalati. Shout out Mr. Jello Vlogs, Kaka Arts, Dongski TV, Lane Channel Vlogs. Shout out Sis Lolita Adanti, Ma'am Felicidad Lapsot, Jory Tabares. Shout out Netski TV, Megs and Toilets Channel. Shout out Taj Wilder, Joseph Manuba, at sa lahat ng nagsubaybay sa ating mga video, maraming salamat.